Morning mga kawilers. Ito po yung kuha ng pupot, alimasag. Ngayon, wala kasi kaming ulam sa almusal. So, lulutuin ko ito ngayon. Paano ba ito lulutuin? So, simple lang ang gagawin natin. Ito pag ginagay natin kailangan nakatihaya kasi pag nakatawid dito kasi lalo pag yung matagal kasi ito mamatay, pag buhay pa kumikilos sila doon sa loob kaya pwedeng makalabas, kaya tihaya siya para wala siyang lakas. Gasan muna natin. Ingat-ingat lang kasi nangangagat ito. Okay, ito na. So, walang sabaw. Hindi natin lagyan ng sabaw. Yung sarili niyang katas lang lulutos. Okay, so dito tayo. Adjust muna natin. Okay, hintayin na lang natin. Tapos ito naman ang lilinisan natin, yung mga isda para maluto din natin. Ito tinatawag sa amin na kikiro. Ingat-ingat tayo dito kasi pag nakatinik ito, medyo mano din ito. Tinatawag sa amin malara. Sakit din siya pag nakatinik. Ito yung palad. So karamihan pag pukot kasi ito yung nakukuha. Palad na to. Ito. Marami-rami ito dito sa amin. Tapos ito, minsan, ayan. Minsan kasi ito nakukuha. Seals ito. Tinatawag sa amin na binga. Masarap din ito. So, lutuin din natin ito. Prito lang, pati itong mga isda, prituin natin para may ulam tayo pang almusan. Siyempre, linisan mo lang natin. Lilinisan natin. Linisan mo natin. Isinis lang.
Tataran! Ay, tataran! Tataran! Taran! Kutsilyo. Kutsilyo di almasin. Panglinis. Oke, linisan natin yung isda. Ay, ang daming magulo. Ano ba yan? Okay. So, tanggalan natin ng laman loob. Maraming tubig. Ito, tanggalin natin yung hasang. Dito kasi yung ano, pag naglilinis ng isda, ito kasi yung unang tinatanggal. Minsan sumasama ang bituka dito. Ayan o. Sumama ka agad. Okay, so malinis na yung ilalim. Bugasan na lang. Tsaka ito, yung kikiro. Isda ito sa hapon. Kikiro. Ay. Linisan din natin. Ewan ko lang kung makaya kasi medyo matigas ito eh. Tapos pagkatapos ng ano, ng tanggal ng bituka, ano na, yung pagkaliskis naman. Ito hindi sumama yung bituka kaya kailangan natin buksan yung tiyan. Tigas. Matigas yung balat ng kikiro. Yan. Wala kasi tayong ano, yung gunting panlinis ito. Ito na. Yan. Binuksan ko dito sa gilid. Medyo matigas siya pero ito na, nakuha ko na yung bituka. Tugasan na lang. Tingnan nyo mga kabilers, yung alimasag natin. Tingnan natin ha. Ayan. Oh. Pag umiba na yung kulay, luto na siya.
Okay, so nasunog ata, nasubrahan. Eh, bango. Itong shield na ito, ayan. So, kailangan nating linisin ito. So, yung maganda rito, hanapin mo yung pagkain niya. Yun ang unang tanggalin mo. Tapos yung medyo, lang, matigas, yun lang ang natin, lulutuin natin. Kasi yun ang yun ang pinakalaman niya. So, tanggalin natin ito. Yan. Tanggalin natin. Yun, laglag. Okay, so ito lang ang pre-prituhin natin. Okay, ito tapon na ito. Gasan natin ang ating isda, ang palad.
mataas na. So, lagyan na natin ng asin. Yung asin yung pampa-alat. Ewan ko ba bakit maalat itong asin? Hindi ko alam. Pampa-alat. Hindi naman maalat masyado. Kasi bawal naman yan. Tulad ko, high blood ako. So, kunting asin lang. Hindi pwede maramihan. Yun, laglag. Gasa natin o gasa. Okay. Lagay. Tingnan natin kung luto ba itong alimansin. Yan po. Luto na luto. Ayan. Okay, so nagkaiba na yung kulay kanina. Medyo nag-iiba yung kulay niya pag luto na. Yung pala tandaan natin. Pero kami rito sa probinsya, wala lang sabaw. Karamihan walang sabaw. So, pag umuusok-usok na, tuyo-tuyo na, so, ibig sabihin noon, wala na, luto na yun. Minsan yung iba, nilalagyan ng Sprite, nilalagay nila para medyo manamis-namis. So pag yun ang nilagay mo, siguro konti lang, mga kalahating baso. Pag natuyo naman yun, luto na yun. Okay? Yan, magpiprito na tayo. Matik yung natin, Gas-stove-matic. Matik, pag matikman niya yung pusporo, sisindin siya. Kaya yun ang matik. Okay, patuyuin muna natin yung kawali bago ilagay ang oil o mantika. Kapag nilagay mo na hindi patuyo, ano mangyayari? Walang mangyayari. Pero mas maganda na tuyo muna, mainit muna yung kawali para maiwasan natin yung isda na hindi siya dumikit doon sa kawali. So, bawat tao may kanya-kanya
technique o pamamaraan. Yung iba, bago sila magprito, nilagyan ng asin para hindi daw dumikit. Ako, so, pinapatuyo lang masyado yung yung kawali o pinapainit masyado bago ilagay ito para hindi dumikit yung isda. So, pagkatapos lagay nito, painitin muna yung oil bago ilagay ng isda. Ngayon, lagay na natin ang oil. Wala nang kagat-kagat kasi yung iba, kakagatin mo pa yung plastic na nilagyan ng oil. Kasi tingi-tingi lang yung binibili natin. Wala tayong pambili ng malakihan, galawang, yung litro, wala ko tayong pambili niya. Kaya ito plastic lang. So iba, kinakagat pa pag-buksan para mabuksan. So, hindi naman. Pag mainit na yung kawali mo, so didikit mo lang siya, kusang mabubutas yun. Kaya laglag kagad yung oil. Diba? Okay, lagay na natin yung itong kikiro. Itong makapal-kapal ang unahin natin. Mamaya konti pala kasi painitin muna natin. Okay, mainit na. Ito, dahan-dahan sa paglagay. Pwede gamitan ito, pwede rin diretso. Kung medyo yung kursunada mo malakas-lakas, pwede rin kamay mo lang. Pero pag nagkamali ka, pwedeng maluto din yung kamay mo. Kaya gamitan natin ng siansi. Siansi ito sa amin. Tadaan! Isunod natin si Palay. Yun, dalawa lang yung kasya, isang kawali. Yan, malapit na yan. Pag medyo kulay brown na yung gilid, so kaya yung ingay niya medyo tumahimik ng konti, so pwede nang balik ka rin yun. Para makita. Yan. Brown na brown. Brown na brown. So, malapit na tayong makakain ng almusal. Meron na tayong sinabi. Tadaan! Masarap na partner sa alimasag at saka prito. Kanin. Tadaan! Luto na rin.
sarap-sarap naman. Okay, yung ingredients natin, yung panghalo natin sa sausawan ay suka. Ayan. Suka, toyo, at saka sili pang paanghang. Yung dalawa lang, hindi natin kaya yung marami. Guys, bugul. Ito ng suka, toyo konti. Tikman muna natin. Kulang pa konti. Okay. Tapos ang sili, kailangan ay pisain. Gamit lang ang kamay. Total wala namang ibang kakain ito. Kami-kami lang naman yung pamilya. Saka malinis naman yung kamay ko. Mas malinis pa nga ito sa kutsara, diba? Yung kutsara, sino-sino lang gumagamit. Pero itong kamay natin, tayo lang gumagamit ito sa pagkain. Diba? Tadaan! Sarap naman! Medyo ilag tayo doon sa peels na nilagay natin yung laman niya kasi pumuputok, kaya baka pumutok, tumama sa mukha ko, masira yung mukha ko, no? Sira na nga eh, masisira pa na. Pag mga ganyan, mayroong niluluto na pumuputok. So, yung iba, tinatakpan ng yung pantakip sa kawali para hindi sila mapuputan. Tapos, yung iba naman, hinahayaan lang. Kasi, ang sabi ng iba, pag mayroong takip, siyempre nagpapawid, mas lalo siyang pumuputok. Kasi may tubig siyang halo ng oil. Pero ako, hindi ko na tinatakpan. Pero pag malapit na siyang ihain, so pahinaan mo lang. Pahinaan mo yung apoy. So, tapos pakiramdaman mo muna. Pag hindi na siya pumutok, saka mo lang ihain. Diba? Ingat-ingat din. Baka tama ng face. Lalong nasira ang face. Nasira na dati.
tapos patapos na rin. Yan na ang last na ano ko, salang. Tadaan! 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 Sarap naman! Kanin. Sandok. Day. Butang nga dito gawas day mga anak kita. Ito na ang kanin lang. Oh, adipahan ko an. Sausawan. Tara, lipat tayo dito sa labas. Kayong Hello, may langaw, be. Bagbutang yung ano, be. Kakain na kami. Yan mga anak ko. Si April, Angela, si Princess Blair. Mga prinsesa yan. Kaya may mga Yes! Kain na na! ay, abis ko siya. Pero, ano ba siya? Pero mama pa naman ako. The Blair. Kaulugan po. The Blair, the Blair. Lugan eh. Dito lang, no? Dito. Dahil dito. May sagol. Masagol nga lang. Gano'n lang ako. Mukbang. Mukbang ini. Mukbang kumahal tayo din. Gusto ko kita mukbang. Ano mo pa? Tawag ko rin. Ano dyan lamong? Oo. Ano, masarap po. Umuusok-usok pa. Ganito kami kumain sa probinsya. Bagong luto. Lahat ng gusto mo ito.
Sarap ng alimasag. Mm. Aligi. Pero bawal to sa mga high blood. Hindi ito pwede. Kaya ito lang laman sa atin. Ayan. Oo. Yan. Yan lang. Pero doon sa mga wala pang sakit, nasa inyo na yun. Sinatural lang ang taon, mangga ka maluhay. Ay, pagka na pinitikin. Pagkuhan ko kapag a day in my life, Ano? a day in my life, Baka mo na yun. imulutin, mabuhat ka, imulupin. Binaliktad na. Kasama ito ba? Ano ba ito? Doon. Ang libre na niya? Anong pukot ko ba? Alam mo ngayon pa? Bago ko nga pukot, ako dito, Lord. Hindi pa man ako pwede maglawod. Dahil, una pa man ako. Yung palibak pa doon ay ito. Aron aton bukas. Yan. Kasunod bukas. Pero may bahin mo rin pa nga. Alternate. Kung ano ang kuha bukas, Irab daw. ilan. Kung ang kakaroon atin. Wala nila nagpapagtula pa. Ano? Wala ako dito. Wala. Hindi ho ito binili na isda. Meron akong puko na nilatag ko doon sa dagat. Nagpabakuna kasi ako, hindi ako pwede pang pumunta ng dagat. Tagal-tagal pa. Pinaano ko sa iba. Pinahawak ko sa iba. Ngayon, ang kondisyon, salit-salitan kami. Kung ano man ang makuha ngayon, sa akin lahat. Tapos bukas, sa kanila naman lahat. So, sunod araw sa akin naman. So, ganun ang ano namin, yung usapan. Mga kamag-anak ko rin. Nandiyan sa tabing dagat nakatira. Kasi kami, nandito kami sa taas. Hindi naman kami nandun sa tabi ng dagat. Medyo nasa kami, taas na lugar. Pero lang, malapit na. Mga 50 siguro meters walking distance lang. Pag okay na yung pakiramdam ko sa bakuna, medyo kasi masakit pa. Ako na mismo ang mag-ano ng pukot ko, mag-hawak. Salamat din ako sa mga kamag-anak namin na mayroong pumapayag ng gano'n na kondisyon. Kaysa doon, mabubulok yung pukot ko doon. Maganda na yung naghawak. Wala, tapos na ako kasi yung rice ko ay limited lang. Kasi pag diabetic is 1 cup lang. So, itong mga to, unlimited itong mga to. Kaya
panoorin nyo na lang kung ilang oras sila bago matapos. Kasi kung madudugin pa din. Koy, mama pa. Bilhin. Hindi na ko wala ko na anong kuya. Wala ko na lago na ko nagkaon ng kuya. Yan, and crab. Ang sarap po. Ako? Ako? Wow. Hindi. Hindi na lang po. Sama? Mayroon kaming kasama dito sa bahay na dalawa pa. Yung mama nila at saka yung bunso. So, ngayon kasi dito sa amin, confirmation ngayon sa mga bata na mga Roman Catholic. So, nandun sila ngayon. So, kami lang naiwan dito sa bahay. Tinirahan namin sila. Tinirahan ng kaunti. Baka umiyak yung pag-uwi. Wala silang makain. Abril, bye-bye na, bye-bye. Uy. What? Meron ako